10 minutes lang mula Clark Freeport Zone, may resort na parang nasa ibang mundo ka na. Nandito kami sa Secret Cabins Resort sa Bamban, Tarlac. At alam nyo yung typical na resort na mainit, maingay, puno ng tao? Wala yan dito. Para tong nakaduyan sa pagitan ng mga bundok, buong araw na malamig ang hangin. Kahit tanghali, parang nasa highlands ka talaga. At sa gabi, mas malamig pa. Grabe yung katahimikan, walang bakas ng busy city life. Hindi lang basta resort to, multi-awarded, government recommended at DOT accredited mabuhay accommodation. Kaya kung nag-iisip kayo ng ligtas at legit na getaway, check na ang lahat ng yan. May mga pagpipilian tayong mga staycations dito. Yung executive cabin, perfect for couples or small group. May jacuzzi, balcony, loft bed, at ang view mo habang nasa jacuzzi, mountains lang naman. Walang bahay at walang jeepney. Yung deluxe cabin naman, good for 6. May own jacuzzi din at balcony din. Yung main cabin naman, ito yung para sa buong barkada or family reunion. Good for 15 packs, may infinity pool, sunken deck, dining area, at outside kitchen. 21 hours stay ang lahat, kaya may buong hapon at gabi kayong mag-enjoy. Ang pinaka-highlight para sa akin, yung sunrise at sunset dito. Sobrang ganda ng view dahil nasa taas ka. Tapos kung pupunta kayo during rainy season, makikita nyo yung sea of clouds. Literal na nasa cloud level ka. It's IG worthy pero hindi lang para sa content, para sa sarili ninyo. Para makahinga ng malalim at makareset ang pag-iisip. Starting at 7,000 pesos lang para sa resort na may jacuzzi, mountain view, at buong araw na stay, hindi ko aasahan na ganito ka-affordable. Search Secret Cabins Resort sa Google Maps or Waze dahil madali lang itong hanapin. So if you want to escape the city life without going too far, this is it. Save this to the group chat ng barkada or family. Start planning and see you at Secret Cabins Resort, Bamban, Tarlac.